Hey, good evening, everyone. Good evening, Justin. Good evening, CJ. How are you? How are you? Good evening, Pastor Jeff. Good evening, Justin. Good, good, good evening, Pastor Jeff. Good evening, CJ. Good evening. Uh, okay, naman pa. Um, we're good. Um, yeah. So while waiting for the others, uh, check-in question muna tayo. Anong ulam nyo? <laughs> um ulam po namin ay dilaga po. Dilagang ano? Dilagang? Baka po. Baka. Uh, lipo to porke. Eh. baka, baka, baka po. <laughs> okay, check-in question. Uh, good evening, JP and Aldrin. Good evening, evening. Justin. Check-in question, Justin. ulam nyo ng dinner. I have I haven't eaten dinner yet. Ah, pa. <laughs> Maaga pa ba? Okay. Sa inyo, Pastor JP, anong dinner nyo? Ano? Ano uh, na? Oo, oh -oh, baboy damo. Baboy damo? Hindi nga, totoo. As in, baboy damo? Yung kapit namin eh. Oo, oh, binigay ng kapitbahay. Wow. Yung mga masarap madinig. <laughs> Baboy na makakaiba. Good hey, evening kayo, Mani. Okay, so uh, Aldrin, kayo, anong ulam nyo? Check-in question. Uh, dinner. Ano po, Pastor? Uh, lugaw tsaka potato wedge. Lugaw tsaka potato wedge. Ah, kaibang ano yun. Tsaka ah. miso soup. Miso soup. Alright. Kayo kay okay, Manny, anong dinner nyo? Ulam? Uh, ano ulam? Kumain na po sa Seafood City kanina eh. Mag-isa <laughs> ka lang. Umuwi ka na ba dyan? Sa ano? Yeah, kararating ko lang dito sa Santa Clarita. Ah, kaya. Ginado para. Okay. <laughs> Alright. Alright. Eh, pinakain ako ng bunso kanina sa seafood. <laughs> ah, nilibre ka. Yeah. Ah, oo. May trabaho na si Janelle, eh, no? Okay, good, evening. Parang naghahang yata ako. Di ba ako naghahang? Oo, oh, parang naghanga ako. Nali, intayin lang natin sila. Okidokidoks. Ay, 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 ay. Naghang ako. Let's go. Okay, sorry. Mukhang naghang ako. Hindi, um, eh, kami Ako rin eh, naghang eh. Biglang tumigil. <laughs> ah, gano'n? Yeah. Lahat ba tayo naghang o tayo mga taga Santa Clarita lang? <laughs> <laughs> okay, so welcome muna natin. Oh, yung bago nating dalawang uh, kasapi. <laughs> so CJ... Uh, Justin, siyempre, kilala nyo naman si Kuya Manny tsaka si Kuya Aldrin. Uh, Pastor JP, ah, malis mo na si Pastor JP. Kami ako, ko kay Pastor JP. At uh, kung sino pa ang uh, magjo-join. Okay, so, alright. Pastor JP, si, uh, kilala mo na si Kuya Manny tsaka si Kuya Aldrin, di ba? So, like you to meet si uh, CJ or Carl James Raimundo. Yan, aming ano yan team namin yan. Uh, si Justin naman, aming uh, bassist sa aming banda. Justin, say hi to Kuya JP, Pastor JP. Hello po, Pastor JP. Yeah, he's from uh, Faith, Hope, and Love uh, uh Assembly. Okay, okay. So, let's pray. Let's start. Heavenly Father, thank you for uh, this beautiful evening. Thank you, Lord God, for uh this strategic uh, discipleship and mentoring and coaching program of ours uh, we pray lord that uh, we will learn so much from you from your wisdom and maybe learn from each other lord god thank you for the uh the the, the um the lives of these uh, young men lord god willing to dedicate uh their um uh, future for you lord in serving you in jesus name amen amen All right, so recap lang tayo sa pinag-usapan natin ano last week. Uh, so ito yung recap natin. So as we recap na sa pinag-usapan natin yung usaping discipleship no, particularly dapat may puso daw tayo to make disciples no. So ang una nating uh, pinag-usapan last week is about how, uh, what winning looks like, di ba? Paano ba yung panalo? Uh, eh tama tama kakapanalo lang ng uh, ng Gilas Pilipinas no at uh, pasok tayo sa One point. Um, yeah gold uh, uh gold sa may ano uh battle for gold against Jordan. Kukasa uh, tayo no mamaya na yan. Mamaya Mamayang Madaling araw. No so oh. sa Asian Games at uh, ano uh nadali natin China dalawang beses. <laughs> powerhouse ang hirap na tibagin no panalo na sila actually na magic brownlee sila <laughs> so yung tira ni brownlee so yun what winning looks like gayon yeah, ang itsura ng panalo di ba so ang panginoon nagkaroon siya ng auto uh, utos sa atin to make disciples of all nations pero ang gusto niya sure ball dapat panalo hindi tayo talo hindi dapat panalo and we base our text in Matthew 28, 16 to 20, which is, you know, the most common, the most uh, well-known uh, uh, verse, no? Pagdating doon sa uh, tiyatawag na Great Commission. So, pinagsapan din natin last week, just to recap, no, what is a successful church? No, sabi natin noon, uh, a successful church, syempre, no, may magandang worship, may magandang sermon, may magandang simbahan, program for children, for adults, young people, married couples, uh, men, women, uh, ministry, Ibang-ibang ministry, no. Pero isang uh, basihan basehan din na successful ang church pag dumadami o lumalago yung numero, no. Pero sabi natin, mas importante sa pagdami ng numero ay yung paglago sa not in not just in quantity but in quality yung kalidad ng pamumuhay ng bagong Kristiano mas interesado tayo doon sa uh, yes you can you can reach up to 1000 or 2000 per Sunday pero mas interesado tayo doon sa kahit 100 or oh. 200 pero binago yung buhay eh. di ba uh, talaga kita mo yung iba't ibang storya na nag-turn around ang buhay, no so what is a successful church what does winning look like yan pinag natin last week no and then we learned last week about a successful church is a vibrant church no kapag wala na daw um ano yun uh, kapag wala nang binaw water baptized o wala nang nag-altar call or wala ka nang child dedication or wala ka nang uh, nito Uh, walang mga ministerial rights na nangyayari na wala kang kinakasal or whatever eh, ibig sabihin na eh, hindi vibrant yung uh, simbahan di ba so dapat uh, ang tao continuous yung pasok continuous yung paglago dahil basta uh, uh, nagsisimula sila sa spiritually dead, nagiging spiritually uh, infant spiritual uh, child and then becomes a spiritual young adult and become uh, becomes uh, a spiritual parent na no, magiging discipler. So yun ang pagiging vibrant church. And then we learned last last month, no? uh, dinify natin what is discipleship. No, sabi natin dito, disciples are made, not converts or supporters for a cause. They are scholars, learners, or students. Disciples are not spontaneously created at conversion, but is a byproduct of a process involving other believers so it involves other believers it's a continuous process improvement no union discipleship it's an uh, it's a impart uh, impartation of life ne ba diba? and uh, we learn about what happened to Matthew twenty eight pasimplein natin in progress uh, ang gusto lang naman ng uh, tal ngito panginoon ay magkaroon ng ng uh, discipleship or a uh, great commission ng umalis siya nung siya ay sa heaven uh, so we learn about those texts. so just to parang uh, review lang no sabi sa Matthew 28 16 to 20 now the eleven disciples went to Galilee to the mountain which Jesus had directed them when they saw him they worshipped him but they doubted No, lumabas na naman yung pagiging tutero ng mga disciples. And Jesus came and said to them, All authority in heaven and on earth has given to me. So he established kung sino siya. No? He's the creator of heaven and earth, Alpha and Omega. The best there is. Kung baga, goat. No? Uh, the greatest of all time. Kung baga, no? Sabi niya, go therefore and make disciples of all nations. Hindi ito paki, hindi please naman, kundi it's a strict Straightforward commandment from uh, directing the general. Parang, kumbaga, parang, uh, it's a command, no? Kumbaga, it's an order uh, from the commanding general. Baptizing them in the name of the Father, not just going, but making disciples. And after you make disciples, after you grow them, you baptize them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and then you teach them. to obey everything that i have commanded you so this yung impartation of life paano mabuhay nang tamang kristiano and remember I, i am with you always to the end of the age ito yung isa sa mga gusto ko no na na part no tinapaalala niya na okay maglala hindi kayo mag isa diyan kasama niyo ako at uh, gagabayan ko kayo to the end of the age so yan, ito na yung pag-uusapan natin yung mga key key verb key verbs na nakita natin ano na ano ba yung mga key verbs. Una, Jesus establishes authority and commands. Pangalawa, sabi niya, go to all nations. Pangatlo, baptized. Nang-baptize niyo yung mga tao. Pangapat, iobey niyo yung teachings ko, sabi ni Jesus. At panlima, huwag pan niyo kalilimutan na ako ay palaging sumasa inyo. Alright, so, uh, break muna tayo doon. Pagsapan muna natin ang uh, uh, nito, discipleship in a sense no okay so question lang uh, when Jesus said uh, sabi niya kasi no uh, sa verse 17 and 18 when they saw him they worshipped him but they doubted. Oh, uh, ano masasabi niyo doon? No? Nakita nila si Jesus no? Uh, we nila pero nagdududa sila. Uh, how about you guys? Na experience yung ba to? Na pag parang nakita nyo si Lord, na experience nyo siya, ginrant niya yung request nyo, yung prayer request nyo, and then somehow nagduda ka pa rin. Nakaka-identify ka ba sa mga disciples Anybody can answer. How about you, Drin? Nakaka-identify ka sa mga disciples? Kaya po, Pastor, parang yung doubt is before. Like, mm. for example, what I may pray for healing, pero yung, ano po, yung minsan may doubt na, talagang ba, pagaglingin ba ako ni Lord? Mm kasi so, may ganung doubt po pero pagka ano po pagka nasagot naman po ni Lord then nabibuild up naman po yung faith po natin like nakikita po natin na yung mga prayers ay nasasagot po then we then we start to believe pero yung before po sa akin yung tipong we pray for um we healing then pag nangyayari then do, do pala po ko naniniwala yeah pero yung scenario kasi nila They've been walking with the Lord, dining with Him, di ba? Sleeping together in one place. Baka lagi sila magkakasama eh, kasi nag, nag mission trip sila, di ba? So na nila na -witness ang dami na nilang na-witness sa miracles. And then nawala si Lord, bumalik si Lord. Maniwala sila, they worshipped Him before He ascended to heaven. Di ba? Parang tapos may pagdududa pa ring nararamdaman. Di ba? Parang very classic na pagiging tao, di ba? At sabi sa verse 18, and Jesus came and said to them, all authority in heaven and on earth has been given to me. Go and therefore now make disciples. No. Kumbaga, kung, uh, kung titingnan natin ano sa first learning to ponder natin, establish niya yung authority kasi may pagdududa 'di ba? Re-establish yung authority kasi this command is coming from the you know the general the commanding general 'di ba? Kumbaga parang this must be done from yon. Tapos meron siyang assurance nasa verse 18 and all authority in heaven and earth has given has been given to me. So ini-establish lang ng Panginoon na okay matakot. Ako ang Alpha and Omega. When we say Alpha and Omega, anong pagkakaintindi mo diyan? Ikaw, Kuya Manny, anong pagkakaintindi mo pag sinabing Alpha and Omega si Lord? Alpha and Omega, parang from top to bottom. Mm -hmm. na uh, walang space yung doubt doubtness dapat. But... Hmm. <laughs> na talagang siya. Talaga, dapat hindi tayo nagda-doubt sa ating hmm. Panginoon. Uh, from head to foot, dapat siya ang titingnan natin. Parang ganun. Hmm. Ah. Saan ba galing ang Alpha and Omega? It's it's from the Greek alphabet kasi no. Sa atin sa sa Pinoy at saka sa uh, iba yung Pinoy na sinauna eh. Oh, kinabot niyo yun, eh. yung abakada. No? I'm sure CJ and Justin uh, won't be able to identify with the abacada. Abacada is like yeah. 26. No, unlike with the 26 alphabet of the English alphabet. And now Filipinos, I think they have 28. Aside from the 26 of the, uh, correct me if I'm wrong, ah. aside from the 26 of the English alphabet, Meron pa tayong NG, di ba? Meron, meron pa tayong or something. No, but uh, Looking at the first word letter of the alphabet, it's A. And the last letter of the alphabet is Z no kung English alphabet. So A to Z. No, sabi nga may joke parang si Dolphy ang girlfriend niya from A to Z, mula kay Alma hanggang kay Sasha. <laughs> so so ang ang Greek alphabet kasi ay mula Alpha at ang last letter niya ay omega no so doon binasa yon kumbaga parang sinabi mong uh, mula apari hanggang hulo parang ganoon yon no parang parang uh, it's a uh, it's a representation of uh he's the start and he's he would be the last the beginning and the last something like that ka alpha and omega no when you say alpha and omega your part of the beginning and you are part of the last. Now, ang tanong, what if somebody will ask you, how can you prove that he is the beginning and he is the last? Di ba? Okay, then tanong 'yun. No, how can you prove? If you're a lawyer, how can you prove that Jesus is the beginning and he is the last? Anybody? How about you, CJ, Justine? How can you prove that Jesus is the beginning and He is the last? Anong basihan niyo? Parang gano'n. Where can you base it? Paso JP ka, o sa palagay mo, how can you prove that Jesus is the beginning and the last? Kasi sinampahan ng kaso si Jesus sinampahan siya ng libel or sinampahan siya ng ah, misrepresentation or whatever. Oh, nagsisinungaling ka lang. How can you prove that you're the beginning and the last? Give me a solid proof. In my own base, Guru, is as, as a learner, sabi niya, as a disciple kanina, hmm. is we search the path that we as a family, should have the experience or The knowledge and the yeah. truth that we try, some of us have a certain degree that we change during the time that we try to seek the truth. So mm -hmm. when we find the truth, and here the truth and the Holy Spirit within the believers, now we can have those facts, but we cannot explain it to other people until him themselves. We can explain it to them; they can understand but they cannot get it until they themselves have that experience mm. to have the encounter with jesus that we can say that he is the alpha and omega mm. that he's the beginning of the end and we believe that the bible but it says from the beginning from the beginning uh, in the word uh, in the beginning i have to read it <laughs> mm. in the beginning in the word in the world was with God. In the world was God. Mm -hmm. So uh, in the beginning, kasi wala well, siya sa timeline. About sa timeline, uh, sa time natin. So he's outside of it. So dun, dun ko malalaman like, hmm, do I really believe it? And that's the question na mapapaisip ako. May mga doubts tayo, like Thomas, back then. But the basis of the life-changing na ginagawa niya sa doubt the, is the holy spirit. When we heard his command, when we heard his voice, we as a ship, Gandasve is like coming to him. And yeah, he is a, he is a uh, he is a truly the beginning and the end that he established the the word. I'm, and I'm sorry, go ahead. Go ahead. In, in my base path, it's about uh, scholars how they research and some of the I I had this movie I watched before. Eba ako kung napanod nyo po yung of ah, Jesus. Parang dano niya tayong nakalimutan ko po yung title eh. Pero yung isang professor, hindi siya niniwala sa asawa niya, kasi naging Christian. Mm. And then after that, he did his research in in his own. But at the very end, he ended uh, end up believing that he is God. If it's God, He created everything. So that's the base for nung ano as a as a follower of Jesus. And in my my experience, I did everything. There's some doubts, there's some tests, but uh impossible basically claim it that his word is alive, na alive this siya India fail. Yeah, never fail. God's pa, ano yung God's Not Dead movie ba yun? Parang I'm, I'm not sure. Inuula ko lang. pero maganda yung kinote mo no na uh, in the beginning you no know, uh, is uh, uh, the word is with God and the word is God. Kung no? Kumbaga doon pa lang si, si John uh, ini-explain niya na si Lord yung word iisa nandun na in the beginning. Kaya kung babalikan mo dun sa doon sa Genesis no, ang sabi doon sa Genesis eh Uh, uh, let us sabi sabi din let us make no in our own image no kumbaga uh, merong ano eh merong mga persona na nag na nagsasalita parang ganun no so kumbaga Jesus was there before Adam and Eve no in fact he ano kumbaga is part of the create ano creating factor ni Adam and Eve na tinatawag na na God the Father, the God the Son, and God the Holy Spirit. No, at the same time, since yun, na establish mo Alpha siya, so paano naman siya na naging Omega? No, kasi siya rin nakalagay dun sa Revelations, no, from Genesis to Revelations kung titingnan mo siya, nakalagay naman don, He'll be coming back. May tinatawag na Second Coming. Magkakaroon ng millennial reign, magkakaroon ng uh, tinatawag na rapture, magkakaroon ng uh, new earth and heaven, So madaming mangyayari no and um, all of us will be uh, with him for eternity those believers so no? so kumbaga uh, it is very important na may may establish natin sa mga kausap natin halimbawa kung sino si Jesus bakit natin siya dapat paniwalaan kasi halimbawa pag sinabi mong hindi mas magaling si Kobe kaysa kay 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 MJ Or mas magaling si MJ kaysa kay Lebron. Or mas magaling si Lebron kaysa kay Karim Abdul-Jabbar. No? Kung baga, you need to establish yung facts. Bakit? Diba? Kung baga, debatable pa yan. Eh. Diba? Debatable. Uh, pero kay Jesus, tapos yung debate kasi, well, he's the creator. Eh. I mean, yung tayong creation, may maliit na pag-iisip, di naman natin maintindihan lahat. Pero he's, kung baga, he's behind the creation. No? So, sa, uh, Let's move forward no sabi natin bal balikan natin na no? Jesus establishes authority and commands bakit importante na establish niya yung authority and commands no uh, kasi uh, ito na yung ano eh kumbaga last dance sa earth parang gano'n. Napapanik siya sa heaven no? to be with the heavenly father and pray for us for those people who will be entering and uh, be uh, believing and entering the kingdom of god so meron siyang sinabi no Jesus establishes authority and commands no. When Jesus speaks in our life, ibig sabihin daw makinig tayo. We need to listen. We need to humble ourselves and do not interrupt God. Now, with your agenda and humbly humbly present with uh, with your agenda and humbly present yourself as a student and listen intently. There is one true authority and that's God. Okay, since in establishing Jesus yung kanyang authority, siya ang Alpha and Omega, is the creator of heaven and earth, tapos nagbigay siya ng command, go ye therefore, make disciples. Ang tanong ko sa inyo, why is it important to listen? Why is it important to humble yourself? No. And uh, why it is important to acknowledge the, the true authority of God. Sa palagay nyo, bakit, bakit, bakit importante na makinig sa Panginoon? Bakit importante ang humility? Wag muna tayong lumayo for those students as is Justin lang naman student eh. For Justin, uh, why is it important for you to listen to your prof? no To your parents? Right? Uh, for us, someone working, why is it important for us to listen to our supervisors? Not just listen, But humbly listen and humbly obey. Why? Now, let's put theory into practice. Why? Okay, right, let's start with Justin. Justin, why do you think it is important for you to listen to your prof, to humbly listen and humbly obey? Why? Um, uh, I think. It's, it's important because uh, if in the example of the professor, uh, it's important for me to listen to them because uh, they know more than me in that subject. Mm -hmm. Um expertise. Yeah, and and because uh, they're they're in that position. Uh so, and so I, I need to follow them, because I'm not in the, I'm not in a position to question their authority. Why? Why? Why you are not in in position to question the authority, authority of your professor? Mm. Isn't it because you, you lack knowledge compared to them. You are lacking in knowledge compared to them, isn't it? Because you are lacking in terms of experience compared to them. say they they they, they finish college. You no, know, they they probably work in different companies or had their own businesses, and then the impartation of all these things, their expertise in a certain topic, completo sila compared to what you have gained you no know, as, as as young as you are of course the may factor in your age how old are you justin uh i'm 19 right now 19 so how old do you think is your prof for example Just um, prof. probably in their 40s or 40s older or older right so basically uh, they've been here for a while, no? they, they've learned so much, and it is only right for us to humbly listen and humbly uh, obey. In the sense of God, He's not just here before of us, He's not just here 20 years before of us, uh, He's not just here 100 years before of us, He's like 4,000 years before of us, before the creation. So parang, why it doesn't make sense we don't listen to the person the being who created the heaven and earth at the same time who was here before the creation diba? so when you put it into simple ano, uh, logic diba? Parang, oh my goodness no i don't have I, I must not have the audacity na para kalabanin or uh, hindi sundin ang diba? so how about the others why, why do you think it is important for you to, to listen, humbly listen to your supervisor or humbly obey your supervisor. How about you, CJ? Bakit kailangan nasundin mo si Pastor Ray bilang supervisor mo? <laughs> um, for me, it's some um, important to um, being humble and um, to listen to, to the supervisor. For example, po um, um, for example, si, in, si PR po is some um, He's um way more experienced. He has um um a lot of experience already in the um, aviation industry, and um I'm just like um a newbie who doesn't know um a lot of stuff in in aviation. So I tend to um be the um person who um. mindset, is mostly from being a student to to learn. kasi um to learn the, the different ways and then um, to to um being humble uh, because um yun nga, I'm, I don't know anything with um parang hindi ko hindi ko po alam kung ano pong po na pong gagawin ko at saka hindi ko rin po alam paano ba um, I mean, may, may mga basic stuff naman po na um uh, as you go by parang you get to notice na parang ah uh, yung mga sinasabi sa iyo, yung mga tinuturo sa iyo, parang minsan sa so work, minsan parang ma-apply mo na rin sa real life mo na, for example, yung problem solving um, styles. like mm -hmm. Kasi po parang, for example, pag mag-solve tayo ng problems, parang, oh, may parang approach A. Parang may sarili tayong, kung parang how we study, parang we have different study habits in mind. Pero when it comes to like, um for example si um PR is gonna teach me another a, a new style of, of learning or something parang na-apply ko rin sa um sa life ko na parang paano ba um i-handle yung uh, parang another approach ko baga parang since they know better they have another approach which you can learn and adapt which you can also use it sa sa buhay niya so I, I think yun po yung and, knowing Pastor Ray you know is very good in problem solving aside from he's an engineer, kasi, pero magaling siya sa problem solving. bigyan mo siya ng uh, problema, may may, may solusyon na siya. <laughs> so pag oh, ayaw ko mag-isip, binapasa ko sa kanya. <laughs> kasi lagi siya may solusyon. Tsaka maganda sa kanya, matyaga. Hindi siya yung parang nagigibab up agad. Alam mo yun. So lalagyan sabi siya, ay, may solusyon yan. Tingnan natin. May ganun siya palagi. No? Ah, uh, thank you CJ. No, matanong ko lang si Alvin kasi si Alvin madalas ko tong nadidinig na may praise report eh. Uh, na bigyan na naman ng bagong uh, ano yan na uh, binigyan ng uh, in, ano, uh, gas allowance. Di ba? Parang uh, ng boss niya no, parang ganoon. Basta so, laging may para may mga bonuses, may mga ganoon no. Parang uh, in, in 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 rendering a service humbly listening to your supervisor aldrina humbly obeying him and then receiving some benefits that you're not asking how do you relate that sa relationship mo sa panginoon um ano po pastor eh um, sa level of respect a higher level of respect sa sa boss sa um, mm -hmm someone who is lalo na yung boss ko is the vice president of the company mm. so, so patas yung respeto ko sa kanya mm. na i, lalo na po nung ano in, in trials ng company na medyo mababa po ang sales mm. pero he, he, sacrifices himself as in hindi siya tumat, hindi siya tumatanggap ng full salary para lang yung mga tao niya mabigyan ng full salary mm. so yun po very ano po very um, simplest. Ano po siya selfless hmm. kahit hindi po siya Christian but, uh, ano po batas yung respeto ko sa kanya so pero in ano naman kay Lord um katulad po pastor naalala ko lang yung sermon niya before na da, pag sinabi mong Jesus is Lord dapat in everything siya yung priority mo so hmm. it's it's a even more higher level of respect and higher uh, praise dapat ang mas mas uh, kailangan natin ibigay sa kanya Since he's nga, sabi nga, he's the Alpha and Omega, he's the first and the last. So, dapat mas higher yung respect niya sa kanya, mas higher yung priority natin sa sa Lord, kay Jesus Christ. Yeah. Imagine, uh, our, our earthly boss can give us gas allowance or whatever uh, benefits, uh, extra benefits, uh, we're not asking for, alam mo. Pero parang blessing, binibless na kayo, at the same time, an earthly boss na uh, napaka selfless na instead of getting a full salary, cut his salary and give it away to his employees, no? How much more, no? Yung yung sobrang... Kasi yun, appreciate na-appreciate na natin, di ba? Parang, wow, bigyan ka ng extra dollars for whatever reason. Ba, talagang masaya tayo, di ba? Pero how much more, no, yung, yung ating uh, Panginoon na inuulan tayo ng benefits, inuulan tayo ng blessings, no? In all areas of our life, no? Uh, yung bang nagising tayo sa umaga eh napakalaking pagpapala di ba na alam naman natin marami iba natulog lang hindi nagumising, di ba pero uh, tayo eh, uh, he opted na talagang bigyan tayo ng buhay tuwing umaga at pagkatapos sa uh, i-bless niya tayo sa maraming bagay sa buhay natin no so part of it yeah uh, we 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 surrender to God we we humbly listen we humbly obey because well we, we be, we're benefiting from him obviously di ba obviously pero tanong ko lang kuya Manny how about you uh, uh do you take it personally pag uh, pinagalitan ka ng boss mo ba mayroon sinabi sa na oh you cannot do that you have to do this no, parang uh, next time don't do it again or anything any, basta work related nothing personal work related Do you take it personally? Sumasama ba ang loob mo? Honestly, kane, yeah, I did experience that one before yung isa kong director no unless. Because I have a new director right now. He's good naman. So, yung former boss ko, yung former director ko, actually parang pinagalitan ako in, in which na I don't admit na I'm, I'm, I was the one who is wrong. Mm so like well, I have to stand on my, I have to stand mm den -hmm. sinabi ko kung ano nangyari eh na na oh yeah I yeah. parang hindi nga siya nag-sorry eh Hispanic siya mm -hmm. hindi siya nag-sorry pero pinapan ko sa kanya na he is wrong mm -hmm. Pinagalitan ako eh pero yeah. was there a time sa career mo na superior mo or immediate supervisor mo na you did something wrong ba na late ka ng pasa ng report or whatever or hindi mo nagawa yung sinasabi niya and then pinagsabihan ka niya, did you take it personally sa mga mga mo? I uh, no know. This no. time, this time, ikaw yung mali, kumbaga. Yeah. Pag, pag, pag talaga akong mali, no, uh, Nag-thank you pa nga ako eh. Mm. <laughs> Kasi, I take that as a point of for me to grow uh, doon sa specific na kung ano yung trabaho na yun. Mm. Because, pag pinagalitan ako, ibig sabihin, I'm learning. I'm still learning. Uh, hmm. mag-i-improve ako, ibig sabihin, no? that, that you have to improve. Yeah. Pero yan hmm. bisis ako, ilang bisis ko na, na gano'n ako, na pinagsabihan naman ako, pero wala pa naman ako na sa 20 years plus na trabaho ko doon sa Pilipinas, so na pinagalitan ako sa pinagalitan, no? Yung hmm. parang ni-remind lang. <laughs> Naalala ko lang kasi, nung uh, last Sunday, we talk about Prophet Nathan, and then pinagalitan siya ni Lord through Nathan, no? At ang ganda nung reaction ni David eh he just knelt down and cried uh, and uh, talaga humingi ng tawad. Kaya he maintained yung kanyang stature na man after God's own heart because he humbly listened and humbly obey. Di ba? Yun yung difference eh. And as we make disciples, we need to humbly listen to God and humbly obey. As we are being discipled, we need to humbly listen and humbly obey. No? For example, meron kayong mga ministry head or whatever, sa church or or the si Pastor or bird pinagsabihan kayo na oh you, uh, we have to do this or we cannot do that or whatever and uh, alam naman natin na nagkulang tayo nagkamali tayo now instead of ang reaksyon natin is parang galit tayo or hindi tayo sumasang-ayon or whatever kung we need to humbly listen and humbly obey No, even though halimbawa pag na pull over tayo ng pulis, kaya nagkakaroon ng maraming problema eh kasi matapang pa tayo sa pulis, eh, di ba? Di ba? Eh? Pansin niyo naman ba may ibang mga lahi na kapag pinull over ng pulis, yung pulis nakakapit kaagad agad din sa baril eh. Di ba? Kasi sinisigawan sila or minumura sila, di ba? Well for us for tayo mga Pinoy pag pinul over ng pulis, di ba? Nakaganoon nakagad yung kamay natin sa ano, sa sa manibela, tatanungin natin, uh, is there anything wrong, officer, ganun ganyan. Pag nag-ask ng ano, ng, uh, ng uh, insurance, driver driver license at saka ng uh, ano pa ba uh, registration, nagpapaalam pa tayo, I'll just get it from my compartment, di ba? Tapos uh, hand it over natin and very politely and respectfully. Di ba? So we don't have struggles, no? wala tayong problema. Kasi we acknowledge right away. so then you move on kamalika forget about it then learn from it diba? so you need to have humbly listening and humbly obeying okay so uh, let's look at do no? don't second uh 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 key, key verb, no go to all nations so verse 19 go therefore and make disciples of all nations. Pag sinabing go, you no? Know, kumbaga, pumunta daw tayo. In our church, in our church system sa denomination natin na uh, uh, nagagawa natin 'to kasi worldwide yung ating denomination, no? We, we we don't have to go in a sense na physically going to another place because we already sent established as churches in 168 countries and uh, with almost 3 million uh, Nazarenes around the world na nagme-missions. Mm -hmm. But may tinatawag tayong local missions this time sa local church ito yung ating ginagawa as a local church. So we go to pending locally dito sa US, within California, or within United States or Canada. And then uh, internationally in Europe, pwede tayong pumunta na Europe, ng Asia, Southeast Asia, particularly Philippines kung saan tayo pinaka-effective. We're not going to the Philippines primarily because Uh, for whatever reason <laughs> or gusto nating magbakasyon doon or whatever. No. Kasi doon tayo pinaka-effective eh. Kasi we speak the language, pabilis ang proseso at alam natin kung sino tutulungan. Unlike you go to Serbia or go to Oman or go to Bahrain or go to Italy, mas mas effective tayo doon. Pero I'm not saying na, na doon lang tayo. No? Uh, sabi ng Panginoon, go. There are people na who cannot go physically kasi physically limited sila or disabled sila probably. There are people who cannot go physically kasi, kasi nakatied up sila sa work schedule or businesses or whatever. But alam naman natin eh, when a missionary goes to, from point A to point B, obviously lilipad dyan, pupuntayan doon, babangkayan, babarko yan. Pero paano yung hindi pwede? How can they still go and send missionaries no to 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 propagate the gospel no paano kayo paano ano, anong anong naiisip nyo paano paano paraan anong naiisip nyo ba gusto mo sumali sa mission gusto mo sumunod sa Panginoon na go pero physically you can disabled ka ba oh, ka quadriplegic ka you can right or halimbawa ah uh, Uh, may business ka malaki, hindi ka makaalis dito sa US or hindi ka makaalis sa Saudi or whatever. But you want to go and participate. How? Paano ka magpa-participate? Anybody? Magpapadala oh, like ka. ka. Yung... Ano pa? Ulit, Kuya Manny? Uh, I've learned this uh, through teaching mm -hmm. about go make disciples of all nations. It was funny because I learning, I was learning, like it says go, right? So we have to go somewhere. And then it says all nations. And then think about it go where? Mm. and then he answered he answered like isn't it usa is part of the world mm. isn't it simi uh, ventura county is part of california mm. isn't it simi valley is part of uh, community mm. you know not be break you can decide you can disciple, you can disciple wherever you are. Kasi everywhere we are is part of the nation, is part of the world. Mm. So yun po yung sinasabi ni Jesus na go make disciples. So discipling na tinutuloy niyo nga sa amin is, is a learner. Sino yung mga tinuturoan natin ngayon? Mm. Doctrinate na establish natin na the word of God is still our guide in our life. So yun po siguro yung pinakaano ko kung hindi tayo makapunta dahil may mga business tayo o may mga pamilya tayo. Hmm. Hindi naman sinasabi ng Panginoon na ang, kasi ang unang mission natin is our family, which is we learn that. Ay kung bakit tayo pupunta doon, kung ang family natin dito or something na hindi pa nakarinig, ay hindi pa uh, na share or hindi pa natin na-establish, paano tayo pupunta pa sa kabilang city? mong yung enable natin hindi natin makausa hindi natin maano so so that's one thing po siguro na uh, sabi niya na go mm -hmm. uh, ano ko po kadon concept ka dito and then at the same all teaching them to bear. yung yung pangako po niya na surely i am with you always to the very end of the age so mm -hmm. kahit nasan tayo He will be with us. So, mm -hmm. it doesn't mean na uh, pupunta pa tayo sa ibang bansa na para lang which uh, with you. Kung mo talaga, yun yung calling mo. I understand those people. But sabi ko nga, establish muna natin sa lugar natin ngayon. Kung nasan tayo, there always be a people. There always be a soul too. Mm, amen. So, uh, going going is baga, not an option na parang hindi pupunta. Talagang pupunta. Kumpaka <laughs> uh, magtama no sa so magsimula tayo sabi niya uh, from uh, from Judea to Samaria to the ends of the earth no. Kumpaka uh, yeah I agree with that. Ventura, Simi Valley, It's part of all nations 'yan. Diba? So we should start from uh, near us and then stretching uh, towards the end of the earth. No, kaya nga we are reconsidering 'yung ating mission trip next year no yung elafelnas that to go right away no sa sa international seas pero to try muna yung local missions within uh within the uh, United States no i don't know where no pero as we can see yung pattern na ginawa ni Jesus at ang kanyang mga disciples ay eh, talagang uh, masigasig sila within the neighboring uh, nation uh, neighboring uh, provinces So pag sinabing go to all nations, do not be afraid to share the good news of Jesus to those around you. Share your story or invite them to Sunday service, theory in practice. Diba? Kung baga, ah uh, ang, ang, ang siste kasi pag nag, nagturo tayo ng doctrine, ito ang problema kapag nagturo ka ng doctrine agad, most probably hindi makikinig sa'yo yung sinishare mo. Diba? Eh, diba? uh, simulan mo agad sa, kumakain ka ba ng dugo o hindi? <laughs> simulan mo agad sa, kumakain ka ba ng balot o hindi? Yung mga O naniniwala ka ba sa Christmas o hindi? Mga ganun. So, uh, ano ka ba? Arminian uh, uh, Armenian ka ba o Calvinist ka ba or <laughs> whatever? So pag nagsimula ka sa ganun then for sure hindi kayo magkakaintindihan. Why not share story first? Uh, uh, 'wag mo pa kainan yung buhay ng listener. Kung kasi i-dispute ka niya eh. Ba, sinabi mo sa kanya, alam mo, Brad, ano eh, kaya ka, ano, ganyan ang buhay mo kasi hindi ka sumusunod sa Panginoon, hindi ka nagsisimba. Ganun. So, puro pinapoint mo agad siya, no? Why not start your story with yourself? Kasi yun, hindi niya pwedeng i-dispute. E, storya mo yun eh. Ba't uh, pakikailan mo yung story ko, di ba? Uh, most of the time, uh, trabaho ko before, area manager ako na isang fast food. So it's either uh meron akong service car na bigay ng company pagka uh, may kinatawag si sa atin na ano eh uh, add event scheme no yung uh, color code co in, sa coding coding yun uh, minsan nagta -ta ako from one store to another and then uh, madalas yon is reinverse ko yung uh, pamasay sa company and uh, madalas ako nakakwentuhan ng mga taxi driver at kadalasan na si share ko yung, yung yung word of god And uh, usually, I always start with my story. Kasi pag story ko, wala siyang pakialam. Wala siyang dispute. Wala siyang debate. Kasi story ko yun eh. Paano mo didibate di ba? I'll start with all the things that I've done wrong. And I'll tell him about how God forgave me. How the Lord is blessing me now. Pag, yung sa end of the story ko, he will feel yung blessing talaga. Wow, nakaka-bless naman yung story mo. Parang ganun. And then I before I uh I alight yung in taxi. Sabihin ko na, oy, tune in na, tune in niyo po sa 702 DZAS. It's a Christian radio sa Philippines, no. So, ang goal ko is hindi makipagdebate. Ang goal ko kung tatanggap, di praise the Lord. Kung hindi, pasang goal ko magtanim. Kasi short period of time ka lang naman doon. 30 minutes to 45 minutes to 1 hour. Eh. Depende kung traffic. So why would you attempt something na napakahirap? Well, kung spirit led, eh in 15 to 10 minutes tatanggap tanggap 'yan eh. Alam Pero kung hindi naman magano magtanim ka, no? Let the Holy Spirit move. Kumbaga soldier lang tayo eh. Hindi naman tayo talaga ang ano uh, quarterback, 'di ba? Kumbaga tayo yung tagasunod lang. So, uh, sabi nga, eh wag tayong matakot to. No? Mag-share ng story ni Jesus. At saka, importante mag-invite, 'no? Kagabi pinag-uusapan niyan, mag na mag-imbita, 'di ba? So baptizing, another verb na binanggit doon sa Great Commission. Ang baptism is swearing allegiance to God, the Father and Son and of the Holy Spirit. no it's a public declaration na ang Panginoon ay na sa Panginoon na tayo, 'di ba? Sabi dito, being baptized is pledging allegiance to God every day of our life. It means that in every moment of our existence, uh, we will commit commit to growing your relationship with God, commit to attending all Sundays, commit to serving God's people, commit to loving our brothers and sisters, This, who are easy to love and those who are hard to love. Baptism is practicing the muscle of commitment. You no? Know? Uh, it's a manifestation, actually physical manifestation. Another verb would be obeying Jesus teaching niya in verse 20 and teaching them to obey everything that I have commanded you. Well, a lot of things uh, we will learn from Sunday sermons or or uh, gatherings like this, discipleship one-on-one -on -one or discipleship plasters. no becoming a disciple is not picking and choosing parts of Jesus teaching and deciding which part works with your life. It's a total package na dapat na tinatanggap natin. And we must put it into practice. Kaya nga, sa mga teachings natin, we put theory in practice. Now, Jesus' teaching is that molded to your life and situation. Importante, you mold your life around Jesus' teaching. Okay? Ikaw lang mag-adjust, hindi si Jesus. Now, gets ba natin yan? Tayo yung mag-obey, no? tayo yung mag-adjust kay Lord. Now, if the world hates you, keep in mind that it hated me first. So people will find you kuku crazy uh, different or unusual no but it's okay uh kung kainisan ka ng buong mundo tandaan nyo ang unang kinainisan ay ang Panginoon be obedient to Christ teachings no take the theory in practice every sunday write them pray over them and implement them in your everyday life sabi nga live and obey Don't be stagnant in your life. Obedience to God is equal to God's outpour of blessings will come to your life, not just to you, but also to your family. And number five, Sabi dito, Jesus is with us always. In verse 20, sabi niya, and remember, Sabi ni Pastor JV binanggit niya kanina, I am with you always to the end of the age. Pag sinabing always palagi. the promise of his presence is complete. Ang English verb na, ang uh, English adverb na always renders an expression found in the New Testament, only here na no? strictly, the whole of every day, not just the horizon is in view, but each day as will if it, sabi nga ni Carson. No, dito uh, presence ng Panginoon, yung pagiging omnipresent, eh, omnipresent, eh, omnipresent niya. I talk it's about power protection and peace. No, yun 'yung yun 'yung uh may remind sa atin na Panginoon. Jesus is with us always. No power protection and peace. Power ibig sabihin with Jesus, we have power to all to all things through him. Uh, uh napakasikat na Philippians 4:13, I can do all things through Christ uh, who give me who gives me strength. Protection ang ibig sabihin With Jesus, we will be protected in everything and all that we do. No, you have the power. You don't have the power per se na galing sa'yo. Ang power galing kay Jesus. Ang protection galing kay Jesus. At yung peace na napakamahal na kahit binibili, pilit na binibili ng mga bilyonaryo, hindi nila mabili-bili. Because with Jesus, there is peace. In Jesus lang ang pwede magbigay ng peace. Kaya yun ang ibig sabihin na jesus is with us always no when you start when you start feeling nervous or anxious about anything in your life remember the formula the presence of jesus is equal to power protection and peace so christ will never ever leave us again He did with his disciples our first discipler must be jesus no it's okay to get many disciples because you learn from one person eh? To another, uh, uh, for example, si si CJ, disciple niya nilimbawas si Kuya Aldrin, niya disciple niya rin si Kuya Jairus, niya disciple niya rin nilimbawas si Pastor. Ray. But it's okay, because you learn from Jairus that you cannot learn from Aldrin. You learn from Aldrin that you cannot learn from PR, and so on and so forth. And we must open our hearts to be discipled by Jesus first, and then be discipled by others. Uh, people. No? So anong take out natin sa gabi na to? God designed the church to reach the world for Christ by making disciples. Making disciples was Jesus' original command. No? So, napaka-importante. Minsan, parang lagi na lang natin pinag-usapan ng make disciples, make disciples, make disciples. Pero alam mo sa totoo lang, uh, ito isang teaching na hindi naman ganun kahirap intindihin. Pero napakahirap gawin. <laughs> di ba? I mean, magturo ka ng evangelism, madali lang. People will get it, mag evangelize sila. Magturo ka ng giving, madali lang. People will just give. Well, some, of, some people won't, but uh, uh, most of the people will. Uh, magturo ka ng, uh, ng mga good teachings that will make them feel good well, they will accept it no pero this is all about work this is all about selflessness this is all about uh, outpouring yourself no so magbibigay ka nang time nang effort 'di ba nang uh, a lot of things to make disciples 'di ba so nakikita ko halimbawa uh, I think it was Justin and Kiko na ang nahuling nilabas mo Aldrin tama no so uh Aldrin gave his time with Justin and uh, Kiko uh, na lumabas no uh, baka nagkapi pa sila no nagasusan pa si Aldrin <laughs> so i mean uh, it, it will it will it will cost you something and that is part of ano part of a uh, discipleship no kaya Uh, sinasabi na what winning looks like. Ito 'yun. Hindi pa in, kahit hindi mo kahit konti pa lang disciples mo, isa lang ang disciple mo or papalago pa lang ang ministry mo or na, ministry natin. What winning looks like. Alam niyo kung ano ang first step ng what, what what what, meaning looks like? Eh, obedience. Diba? Listening carefully listening humbly and humbly obeying God. Di ba? And sometimes kaya isang tabi natin yung ating kinatawag na pride no at makinig sa Panginoon. Lord, ano magpapagawa mo? Ano bang gusto mong gawin mo? Anong gusto mong gawin ko para unahin kita? Di ba? How can I join this discipleship movement na gusto mo ipatupad sa buong mundo? Di ba? You cannot take on the world, pero you can take on somebody at least one. Magsimula ka sa isa. Pray for this one person. So, no, alagaan mo siya, turuan mo siya, disciple mo siya. Pag lumago, challenge mo. Mag-disciple ka rin. No, and then you move to another person. You don't know, you don't own anybody na parang ikaw yung tatay niya or yung magiging uh, disciple niya, magiging apo mo or everybody will kneel down to you when you have a reunion, no? It's about imparting life no ganun si Jesus he imparted life to his people and his people imparted life imagine that twelve disciples or the twelve cowards eventually made an impact no created a dent in the universe after Jesus ascended to heaven dati tago ng tago to mga to naging bold na matay ng, uh, ng talagang may merong paninindigan para sa Panginoon tayo naman hindi naman tayo hindi naman tayo hinihingi wala naman tayo sa China, sa Russia or sa Middle East. Nasa uh, US tayo. Anytime pwede tayong sumigaw sa kali at uh, magpuri sa Panginoon. Malayang malaya tayo. So we need to maximize itong binigay na kalayaan ng Panginoon and do something about it. Okay guys, anything that you want to ask before we uh, say it uh, and call it a night? Uh, question, take away, anything na gusto niyong sabihin, uh, I'll give you the mic. Okay. Who wants to start? Take away tayo. Uh, question or clarifications or additional learning you want to share. Anybody can start. sige, tawagin ko na si Aldrin kasi naka-forma na siya. <laughs> Apo, naalala ko lang po, Pastor, yung sinabi niyo po na salvation is free but discipleship is costly. Aray! <laughs> so, it's true. <laughs> Tsaka po, ano lang po po eh, yung discipleship, if you think about yung costliness, it's, it's ano po eh, it's an investment po eh. Kasi, ano po ito eh, it's a soul. You're winning a soul for God. So, and also because Discipleship is not out of ano po eh not out of bida it's out of love because you love yes. that person you you want that person to grow and you want that person to be successful someday sa ministry niya mm -hmm. so which is why um hindi hindi po siya mabigat hindi siya mabigat sa love it's it's actually ano po very fulfilling mm -hmm. to be disciple and have a disciple so praise yeah. the lord po. Yeah, I agree with you. No, kasi sa apart ko, I don't see it as a job or a task or I'm a pastor or whatever. I enjoy it. Alam I mo mean, I um I enjoy talking to people. I enjoy, alam I mo mean, guiding men and women. No, particularly why do we have this group strategically? No, we call this strategic discipleship. Uh, it's a uh, mentoring coaching um uh, program. Uh, kasi sa church, there are people na you give, you, you feed them with, every Sunday, obviously, you feed them with, ano, uh, you know, light food. Baga, ang tawag din sa kinakain, gerber, parang ganun, di ba? Or uh, milk, or mashed potato, na hindi sila mati-choke But there some people na who needs, na, ano yun, the Lord finds them now, I think they're ready to for you to give them ano yung barbecue or ano yun, or uh, salad or alam mo yun na pwede na nilang i-digest by their own. Kasi nga, ang discipleship, hindi pwede nakastock ka lang sa evangelism. Paano na? Pag alam nila na nila sino si Jesus, alam na nila yung alam na nila yung ano, yung uh, yung uh, yung uh, being saved and so on and so forth. So, part of discipleship is to train people no uh, and challenge them to take on the ministry someday uh not saying na uh, you guys will all be pastors no that will be your decision not mine but my role is not to look at any capacity of a person ina sa akin ng panginoon eh do not look at people na oh ito pwede tong pastor o oh, ito hindi to pwede no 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 i want you to train people tapos. Kaya may potensyal, kaya wala, kaya mukhang pastor, kaya hindi, train them even di. Alam mo So kasi, sa ministry kasi, there are people na, alimbawa katulad ko, nang kami, tatlo kaming tini-disciple. yung dalawa, talagang marunong sila sa Bible. Eh ako, book of John, di ko alam kung nasaan eh. Alam mo Pero, ako yung naging pastor, sila hindi nga ata naging Christian eh. Alam mo yun? So, I don't know. Hindi ko, wala na akong balita sa kanila. Pero what I'm saying is, depende sa reaksyon ng tao sa Lord. Wala sa nagtuturo. Basta ang role ko is give them opportunity. Kasi kahit ikaw pinakamagaling magsalita, pinakamatalino, pinaka, alam mo yung pang, uy, pang pastor to. Pero hindi ka naman available. <laughs> how can the Lord will you? How can the Lord will use you? na ako Pero sabihin natin, ikaw, alam mo yun, ako, sa palagay ko, ah, sa, sa tatlo sa amin, ako yung pinakamahina. Kasi, alam mo yun, pinakamayabang, pinaka-arogante, pinaka-walang kaplano-plano. Pero, nung na, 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 na in love ako kay Lord, I made myself available. Alam mo yun, nung tinawag niya ako. So, nag ako na nag -grow. So, ganun yun. Depende sa'yo. Not depende sa nagtuturo. Kasi sabi sa akin Lord, invite people who can be worthy of investment so that I can use them in the future. Kasi a good leader never think of the present time. You must think also of the future. Kasi hindi ka po pwedeng nandyan palagi. Diba? Kasi may limitation tayo sa katawan. May limitation tayo sa pag-iisip. So you need to to ready people, younger generation, people who are, you know, capable of ano of helping the ministry right so thank you Aldrin so how about the others What well, any takeaway any you know, i agree with you ah, costly Nang time ng effort ng money ng uh, maraming iba pa ano, na emosyon kasi naging part ka sa kanila yeah how about the others ikaw CJ how about you take away or any additional question or additional learning you want to impart? Um, para sa akin po is that um, ay po bilang one of the um, young people po um, and um, when it comes to um, discipleship and uh, discipleship parang para sa akin um, I, pa rin po ako sa point na parang I still get to observe and mm. to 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 get to know more from mm. yung friend for the, the, po and, and everything. Cause like magakaiba po yung ways nung converse kito po when he, he has a different style <laughs> of discipling and mm. also um, PR has a different style mm. and um, other other so may mga different um, styles po sila. Then for me, it's it's like uh i just observe and learn for now and then um when the time comes that um i i too will um disciple and i would um use those um parenting ways ko paano nila um ko paano nila inapply so so i'm mga apply ko rin po sa future ganun and at the same time parang parang palagi ko po nang iisip na pag sa dating sa leadership parang si, si Jesus nga po nagwashian of wits sa uh, uh, sa mga posisyon I mean, tayo, so, also, di ba, parang, we aim to be Christ-like disciples po. So, parang tayo din, mm -hmm. lagi po inisip na bilang isang leader, bilang, um, bilang a person who, um, who becomes some, um, to be like Christ, to, gayain si Christ. Dapat, um, kung siya nag-wash ng na feet, so, in that tayo, in our own little way, um, yun po palagi ko inisip, na parang, pag mga katulong sa ibang I'm always thankful for the Lord na ginagamit po niya tayo para mm. makatulong ko sa iba. So, yun yeah. yun po yung mga akin ko. Yeah. The, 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 question is, why are we inviting younger people? No? Kasi parang di naman namin kapeso si Kuya Manny, si Kuya Aldrin, si Pastor JP. No? Kasi there are people na who will come to our church. Nakita niyo naman yung dagsa ng tao nung pumasok because of basketball ministry. Right? There there are men who will come in na kasing edad ni Kuya Manny, ni Kuya Aldrin, ni Pastor JP. But there are younger men na kasing edad niyo at mas bata sa inyo. Na sometimes hindi effective si Kuya Manny to talk to them or to relate with them. Hindi effective si Kuya Aldrin, alam niyo. Na pwedeng effective si Justin, alam niyo. So you need to understand that this is a team effort. Uh, alam niyo, kumpaka uh, we need to cover all bases. So, as, ma as well as training Kuya Aldrin or Kuya Manny or Pastor JP, we need to train also other people in a different category or age bracket para to serve yung, yung area na yun na maaaring hindi pwedeng ma-reach out namin. Na I myself, maaaring hindi makinig sa akin. Pero isang tabi lang ni Justin o ni CJ o ni Tyron, whoever, click na agad. Alam niyo yun? because you, you nakaka-identify sila. Di ba? So kaya nga strategic discipleship ang tawag natin. We strategize to make disciples. Alam mo ang Ang pinagpapraktisan natin abang nag habang natututo tayo, pinagpapraktisan natin yung church natin. Si Pastor JP naman pinagpapraktisan niya yung church niya. So eventually para makapagbuo tayo ng strong discipleship culture, no, na pwedeng tumakbo na siya papitik-pitik na lang yung ano natin, guidance natin. Kasi naka-establish na. Diba? Thank you, CJ. Pastor Manny. Ay, Pastor Manny, Kuya Manny. <laughs> si Pastor Manny kasi. <laughs> si Pastor Manny, alala ko talaga. Si Kuya, Kuya Manny, ikaw, anong uh, takeaway mo? Anong... Uh, sa, uh, sa, uh, nga ng Panginoon natin is go ye and make disciples. And we have to obey. <laughs> Help always. We have to be obedient. Kaya hmm. kaya uh, lang, bumabalik doon sa tanong na kung talagang hindi kang pwede, na uh, talaga hindi ka pwede po punta, tinuman naman pwedeng, ay hindi ako, siya na lang, hindi naman hmm. pwedeng gano'n. Hmm. Uh, pero sa akin practically, siguro, makakapunta ako sa mission, just in case na kon sa mission, through, isa po siguro, my prayers, hmm. doon po yung pupunta, mga prayers, pangalawa po siguro through sponsorship something mm. like that na uh, for monetary assistance mga ganoon mm. po siguro. Mmm, um, I don't know, pwede po yung ganung. Mm. Pwede. Ah, uh, parang gusto mong tumulong sa mga gagamitin ng mga pupunta sa missions. Parang mm. ganoon po. Mm. Yeah. I agree. Pwede pwede no. Anything will help. nga uh, Thank you Kuya Manny. Uh yeah. Justin Take away any uh, added info or teaching. Um, I think for me, uh, I I still need uh, I still have a lot to learn, mm -hmm. and, uh, I just um, I was just reminded that it's really important to all, always be humble and listen, because. Mm -hmm. If if you're uh, if you're uh, if you have the attitude like you always uh, like you already know um, even if you already know uh, you, you still need to listen mm -hmm. um, to because that's how you grow because mm -hmm. even if you already know something uh, it it always helps to be reminded of it mm -hmm. um, there was uh, a few years ago when I was talking to my grandma about uh, about the Bible. Mm -hmm. um, sometimes she would uh, talk a little uh, longer than I would have liked because I, I just wanted to go out and play i just wanted a, a short answer but uh, i just thought um, i'll just listen mm -hmm. and what i realized is every time i listen i never regret um, i never regret uh, listening the whole time mm -hmm. i always uh, i always get a lot out of it so i guess no matter how old I get, or even if I'm uh, really mature in the future, I'll still always humbly listen. Mm. Because, yeah. Amen. Thank you, Justin. Uh, <laughs> I can uh, identify with you. I, I started with um, listening then. Uh, Nay, or sumali discussion. Pero <inaudible> I love <inaudible> listening. Sabi nga ng Bible eh ano eh Uh, by listening the word of God, ano, yung faith mo nag-improve, nag nag-improve. Ganon nag uh, ganun din yung knowledge natin. So, continue with uh, uh, your listening adventure. So, dito naman, maganda, pwede mag-listen ka, di ba? Time to time, you can give your ano uh, point of view. Okay, Pastor JP, last but not the least. Take away or any input or any question or whatever. Mm -hmm. Uh, yeah. take away i learned a lot from you guys uh, Brother alden mentioned about love it reminded me again and again about being love being disciple and discipling somebody it's costly being a salvation is free and hmm. but it's not cheap because the whole life of Jesus, pinayanya. Mm -hmm. okay. So for us, time lang kinukuha ng panginoon para disciple yung iba. We mm -hmm. cannot even die to ourselves sometimes, mm -hmm. and that's one thing I, I I'd love. Na sabi niyo nga, we know it, but do it. Mm -hmm. You know, you we have it already if we are like been Christian for a long time, but action na lang ang kulang. Yun na lang ang kulang. So. That's one thing and uh, second thing is about listening. Mm -hmm. And CJ and Justin, we must be in age older, but we still learn from the younger generation. Oh no, my, no. So how how can we capture? And it's wiser to learn from other people like older than us because they've been through that. Mm -mm. so we do the same mistake what they did I think that's the wiser and I'm learning about listening how facilitate and uh is about the calling going make disciples I believe we have our own calling and mm -hmm. that's what Pastor Jeff was saying about his part is to follow Jesus what Jesus is telling him to do to teach mm. make disciple of all nations mm -hmm. it's simple Sabinya. but the calling each each of us is different if mm. if if uh, uh, but the money i always call you pastor Brother money if it's a money it's part of it also because you know all your all your necessity all your resources you know come from the lord it is you lord it's still part of it mm -hmm. to make that disciple and everything so it's not in vain. We have one team. We have one coach. We have one one uh lord and sabio. So uh, I am so thankful and joining this time again. And uh, thank you for listening. And I, I learn a lot. I learned a lot, Thank okay. you, thank you. Okay, for next month. Uh we will choose a date. So wala tain zoom next month. In person meeting. Ayah exciting. So we will see each other in person. Uh ang uh, homework natin is that particularly no you need to answer the question. Particularly no, you need to ask the Lord. Lord saan ano ang gusto mong mangyari sa akin in the near future like 5 to 10 years from now. Anong ministry mo ang gusto mo sa akin? No. you answer that question next month, no, we will meet sa isang place and then uh we'll have a little salo salo, di ba? Para ano? Thanksgiving kasi November di ba? So kakaroon tayo ng Thanksgiving salo salo. So we will be with uh, kuya Jairus and kuya Cyrus. Ah, uh, hindi lang natin ma, ma invite yung dalawa sa Pilipinas kasi <laughs> mahal pa masahe. <laughs> okay. Pero i-natin na ni record do para mapanood nila. Okay kasi pag hindi available, no, at least may recording. But next month, meron tayong ano, meron tayong uh, uh, in-person gathering. So, uh not necessarily first Thursday of the month, but uh I will give the schedule next uh, uh sa group chat natin. Tapos uh, magyes kayo or mag-no, maggawa siguro ng poll si CJ kung pwede ka that day o hindi. Di ba? Para lahat tayo nandoon. So uh, this time ang impartation naman natin ano, para sa para makilala niya si Pastor JP ng personal. Okay? So, most probably, dinner. Dinner gagawin natin. Okay? So kahit na ano lang, basta yung place na pwede tayong magkwentuhan at ta, mag-usap, no? Okay na 'yon. So, okay? Okay ba kayo doon? Approve, no? Okay. Uh, so sige, manalangin tayo sa ating pagtatapos. Maraming salamat. Uh, Panginoon namin sa langit, salamat sa mga wisdom mo, sa so, pagtuturo mo sa amin, sa so, patuloy mong pag-aalaga sa amin, sa ministry namin pagtitrain sa amin at uh, paghahanda sa amin sa future. And Lord God, uh, uh, tinuturuan mo kami sa prinsipyo nyo na ginawa nyo mismo dito sa mundo. Uh, salamat Panginoon, protectionan nyo po kami, ganyan din pang iba namin mga kasama. Talangin namin Panginoon na uh, maging effective Panginoon sa buhay namin na lahat na natututunan namin dito, ma-apply namin sa pamilya, sa buhay at sa aming mga ministeryo. Pagpalain nyo nawa Panginoon ng bawat isa, in Jesus name. Amen. All right. So, picture picture muna tayo. Bago tayo mag uh, maghiwa hiwalay All right. Justin, di ka makapagbukas ng ano, pintana mo. <laughs> okay. Okay, uh, at the count of three. Okay, one, two, three, and smile. There you go. Okay, see you guys uh, next month. In person tayo. At uh, uh, bigyan ko kayo ng details kung saan tayo magkikita. Alright, God bless you. Bye-bye. Good, good night. Good night. Good night. Good night. Good night po,